Hello mga kagusok, marazaw na adlaw sa tutanan mga kagusok ko. Niya ako sa Del Carmen sa Welcome San Jose Aquatic Falls mga kagusok. Ang ilang panggarbo diri pod sa ilang area nila no. Kay gumikan sa kini pagka Friday night mga kagusok, may gamay diri na party mga kagusok. Taglaong nila mga kagusok. Kaya mo ko kaabot diri sa ila Friday kay ton Friday pag-abot na mo kay Fintag kadabis mga kagusok mo na way event diri mga kagusok wasa Friday night evening ba mga kagusok ja way party diri mga kagusok no kini libuto na to ang area mga kagusok no sa area Xiaomi falls nila kay ato makita nato sa puno ni Siza pag adlaw maklaro ka adlaw mga kagusok may mga isda diya maglangoy-langoy diya mga kagusok kaso sa falls mga kagusok no kay makita ni mga isda kuman to makita kay man sa lubog-lubog mga kagusok mo na diya makita ang mga isda mga kagusok kana na nakabutang sa Jose mga kagusok yan no ang background tapos makita nato ang kilid dito sa mga kilid sa San Jose mga buaya mga kagusok kay gumikan din sa ining Del Carmen mga kagusok na kunoy sa una mga panahon na mga buaya mga kagusok mo na ang ila background nga mga kagusok buaya mga kagusok no ila mga decoration nakabantay ka mga kagusok kung bulok-bunok sa Surigao makita ka mo sa videos nila mga kagusok na upat ka buaya ila props nagkuhan sa sinulog nagkamang-kamang mga kagusok mo na mga kagusok makita ko na to ang buaya basta malaw nga Del Carmen may mga buaya na sa mangrove mga kagusok no kay gumikan nanda nila na sa mga panahon mga buaya kung liboto na to ang falls nila mga kagusok grabe ka limpyo grabe ka colorful sa ila decoration mga kagusok mag-attract na ang colorful no mo na mga kagusok kung mangari ka sa Del Carmen apitan ninyo na mga kagusok pwede ka mga picture pwede ka